Hey guys, welcome to my channel So finally, uh, mag-unboxing tayo And syempre, initial comparison na rin Dun sa mga similar guns nito Tisas PX9 Gen 1 Gen 1? Bakit? Actually um, Naglagay na ako sa layaway nung Tisas PX9 Gen 3 Nung nakita ko na available pa pala to No? So binili ko agad sabi ko kasi malapit sa puso ko bakit mamaya tingnan natin anyway so a few months ago di ba kita nyo bumili ako ng BRG9 yan Buffalo Cartridge Company yung dating gumagawa lang ng bala nagbebenta na ng baril ngayon so kung nanonood si YouTube, no, nothing is for sale in this post. This is just a show and tell video. Yeah, so a few years ago, kita nyo, BRG9. Ang ganda ng case, ang ganda ng foam, uh, laser cut, fit. Yung mga ano gamit niya, no. BRG9. Technically, bago pa rin 'to kasi isang beses ko lang ginamit. Uh, lahat na makita nyo, na safety check na, no, prior to filming. So, BRG9, copy yan ng ano, Springfield XD9. Kita nyo yung slide do oh. Parehas na parehas. Kaiba sa trigger. Trigger improved version niya yung BRG9. Parehas silang may grip safety. Pero yung BRG9 interchangeable yung back strap. So, mas gusto ko to kasi ya mas malaki yung palm swell niya. Ito medyo straight lang. Pero ito Springfield. Nilagyan ko ng color fill. Hindi pa ako tapos. Nilagyan ko ng puti. Yan, Springfield Armory. So, parehas na parehas ito yung sukat, pati yung barrel. Ah, uh, yung yung sight nito, steel, okay. Bakal. Okay, bakit ko pinakita to Kasi yung unbox natin ngayon ay kapamilya niyan or copy din. Copy din ng Springfield XD series. Sabi ko malapit sa puso ko to. Ayan, mga back straps niya. Nilagay ko na yung ano, pinakamalaking back strap niya. So, ito yung barrel. Spare mag. 15 rounds. May loader. Hindi ko alam bakit 15 ang nila, ginawa nila. Kaya na itong mag 16 or 17. Nilagay ng dimple. No? Hindi ko pwede sabihin paano tanggalin to. No? Pero use your imagination. Uh, ang magazine niya, is compatible with SIG P226 magazines no so available yung 18 and 20 rounds na magazine so yan spare mag ah uh, yung gun na may kasama siyang holster paddle holster uh, ito ito tornilyo mo lang yan ito yung tornilyo tapos isang brush isang brush And ito, may kakaikaan siya. Meron siyang tool, punch. Para pampalit ng ano, no back strap. And nag-isang brush. And uh, plastic na rod, panlinis din. Diyan mo lalagay yung, yung tela mo na panlinis. And that's it. No, that's it. So, compared dun sa BRG9, mas madaming laman yung BRG9 na case. Tapos mas maganda yung foam laser cut. May oil pa. Ah, uh, apat yung brush. No, so mas maraming feature. Mas maraming kasamang accessories. Kaso wala lang siya holster. Okay, so sa holster niya, it is usable. bago bagong bago pa to, hindi pa to nagagamit. Yung holster niya, it is usable. Pwede naman gamitin yung holster, pero I'd rather na hindi na sila nagsasama ng holster kasi yung, yung holster na sila sama nila <coughs> plastic lang siya hindi siya kydex ah uh, and minsan na, ko hindi ko alam paano paano ma-activate yung locking mechanism nito ito yung locking mechanism nito yan. Yan, dapat pasok siya para ma-activate minsan hindi naglalak minsan naglalak Okay, sabi ko mas ganda pa maganda sila magsama ng holster na ganito. Okay, tapos yung holster niya is hindi siya one piece, no? So may potential na masira in the future. Pero kung na problema kayo, no, paghanap ng holster. At least yan, may kasama na siyang holster. Okay. bakto ah, back to the gun itself. Pinalitan ko na yung ano nito. Backstrap. Ito na yung pinakamalaki back strap No? Ayan, makita nyo yung ano. Ah, uh, ang malaking kamay ko, yung XL. Ayan, gustong gusto ko to. Gusto ko, gusto ko. So, tingnan natin yung features ng barel. Similar with the uh, BRG9. Yung sights nito, improved na compared sa original na XD9, no? Ayan, kita nyo naman, mas maganda. Tapos, bakal siya bakal meaning mas matibay sa plastic plus pwede mo siya ikasa dito pag emergency tapos upgraded ang site nito tritium night sights yata to yeah, night sights yan front and back yung front niya nga mas malaki it reminds me of um, yung ano ah uh, ameriglo front sight kasi malaki o oh. madaling ma pick up Similar with the XD and BRG9. May loaded chamber indicator. Red is dead. Safe direction. Ayan. Okay. So, pag nakasan nyo yan, kinasan sa gabi, patay ilaw, tatanong nyo yung sarili nyo, nakasako ba yung barelo? Hindi. Kakapain mo dito. Kasi tactile and ano, uh, ano maririnig mo rin. No? Kung nakakasaka o hindi. So, ito, tactile siya. Makakapain mo no? So maliban sa narinig mo nakasa mo, okay, tayo nakasa ko ba o hindi? Ayun, pag nahawakan mo to sa dilim, alam mo nakakasa siya, ready to fire. Ayun. Okay. So sights steel um <coughs> meron siyang external safety. Ito ang wala dun sa dalawa, BRG9 ang safety, grip safety at saka trigger safety, no? XD9, grip safety tsaka trigger safety. Ito, wala. External safety lang. Okay. Tapos, kung makakabili kayo ng ganito, TST sa Zigana PX9 Gen 1, ang hirap i-activate ng safety nito. Sabi ko, ano ba? Ito? Sira? O dini-activate ba nila? Kaya kumuha ka ng, ano, ng something na hindi magagasgas yung, yung baril mo, itulak mo. Once na matulak mo na isang beses yan, gagana na yung safety. Initially, ayaw eh. Ayaw, ano, parang antigas tigas-tigas. Ngayon na, okay na. So, external safety, itong kakaiba niya. Yung iba kasi ayaw ng grip safety. I don't know. Yung iba ayaw ng grip safety. Uh, alam nyo ba yung grip safety? As long as tama ang paghawak mo, wala, hindi mo yung mararamdaman na ina-activate mo. So, yun na, optional na lang, no? Sa maganda ngayon, sa panahon natin ngayon, ang dami natin pagpipilian. Gusto mo may grip safety, tsaka trigger safety, eto. Kung gusto mo na, ayaw mo ng grip safety, tsaka trigger safety, eto. External safety lang. Okay? Yung iba, ayaw pa rin ng external safety. Sanay na sanay sa Glock, no? Pag wala, ayaw nyo na safety, wag nyo gamitin. Yun lang yun. Pero huwag kang maglo-load. Diba? Yun Hindi pwedeng ano, totally wala kang safety. So eto, wala siyang ano, trigger safety. Pero may clio ano eh, sayang lang sira yung ano ko eh. Yung trigger ano ko eh. Measurement ko. May lang ano nito. Trigger pull. Very short, very short siya. Okay. So, similar, halos parehas yung slide, parehas yung katawan. Ito nga lang, may external safety, no? Parehas yung pag-takedown. Ito ang takedown lever or lever. Takedown lever, BRG9, Springfield XT, takedown lever, ganun din. So, parehas siya. Paano mag-takedown? Hindi ko pwede ipakita sa... Pwede ba ipakita sa YouTube? Well, anyway, hindi pwede ipakita sa YouTube pag-takedown. Oh. No? Uh, Mag-release. Tumatalsik naman siya, no? May sa isang shooting competition ko, meron akong baril na nag-i-stick. Yung, kalimutan ko na, eh, Turkish clone din yan, eh. So, mahirap yung pag reload ka sa competition. Ito, maganda, tumatalsik. Tapos, yung texturing. Ito, design lang to. Wala naman itong ganong texturing. Pero, ginawa nila ganitong style ng texturing nila, no? Ayoko ng ganito. Pati likod. Ayoko parang napaka ano no, parang cheap mas gusto ko pa yung mga ganitong texturing <coughs> what else um, ah yung ano syempre pare pare silang tatlo yung recoil spring yan yan double recoil spring na na bakal steel hindi hindi ano hindi siya polymer. Ano ibig sabihin no? Double recoil spring. Para siyang Glock Gen 4 na recoil spring. Nakakatulong na sa recoil. Okay? Um, what else? Bakit to malapit sa puso ko? Eh, tingnan nyo naman yung logo na yan, no? Tingnan nyo naman yung logo. Nung nabalitaan ko na available pang bilhin nagkumahog talaga ako, eh. Naghanap ako kung saan kong pwedeng bibili. Ayan, nakabili ako. Ayan. PNP logo yan. No? O doon sa hindi nakakaalam, imposible yung bumili ka ng barel sa Pilipinas sa dalhin mo sa US. No? Imposible eh, because of the international trade laws. Pero kung yung barel nandito na sa US, eh, kailangan bilhin mo na yan. PNP property. So, yun, may meron ako ng comment, nag -e no? Ah, kaya pala, hindi mapalitan yung mga barel namin. Diyan, nasa serbisyo <coughs> police. Diyan pala binibenta. Well, wala, wala, walang pakialam sa inyo itong no? Uh, ginawa nila to a few years ago hoping na bibili <laughs> yung bibilin to ng PNP ang ginawa ng PNP hindi nila binili to binili nila yung kanik no kanik you went with the kanik eto hindi nila nabenta sa Pilipinas kaya yeah, dispatch na lang nila dito sa US no uh, pero kung ako tatanungin niyo ano mas maganda yung kanik o yung tisas na to Well, eto nga is naka-pattern siya sa ano, sa Springfield XD, no? You can never go wrong with this type of alam niyo hindi ko pati yung loob nito parehas, no? Hindi ko lang siya pwedeng buksan. Pati yung loob niya parehas. Um yung kanik naka-pattern yata tayo sa Glock. Okay? Parang ganoon. So, eto, yan, you can never go wrong with a Springfield XD, no? Um, more on preference na lang talaga eh. Minsan kaartehan na lang or kung ano yung kailangan mo. Minsan hindi mo naman kailangan yung mga features sa baril eh. 'Di ba? Pero eto, kompleto na. So, nilagyan nila ng external safety para makapasa siguro sa mga bidding-bidding. Yan, nilagay nila. Pero ano naman that, no? Ano pa bang kailangan mo dito? Um, meron pa siyang loaded chamber indicator. Yung original na XD, pag may load, umaangat to. Ayaw, may mga may ayaw pa rin yan. May mga may ayaw pa rin yan, imagine nyo. Pero ito, umaangat yata dito sa side, pag loaded. Okay. And, what else? size. So, pang duty, pwedeng pwede to no? pang carry pwede rin kasi sabi ko nga ano eh external safety pag time na kailangan mo nang gamitin isang swipe lang ang bilis magagamit mo tapos very short yung yung trigger very short pati yung reset ng trigger pag kasanya napaka ikli kita nyo kahit hindi umatras totally yung yung ano ganyan no ganyan lang kumakasa na siya yung striker nya kumakasa na And sabi ko anap ito, hinliliit kami natin. Kayang-kaya. No? So, I don't know talaga bakit hindi baka politics or budget wise, bakit hindi kinuha ng PNP to. No? Nakapattern to sa Springfield XD. Wala rin naman masama doon sa kanik. No? Meron din akong kanik. Pero pansin ko doon sa kanik. May mga kanik kayo dyan. Tignan nyo. Parang yung Glock. Ang nipis ng plastic dito. Ang nipis ng plastic. Diinan nyo. Ito matigas. Tapos sa loob nya, slick, madulas. Alam nyo ba, para mag no? Yung itong hintuturo nyo, ihaampas nyo niya sa likod. Kaya ganyan ang pag-reload Kaya makita nyo yung, yan, yung duluhan nito, may usli sa puwet. Kasi yan ang guide nyo pa magre-reload kayo. Okay. Tapos yung, ah, uh, ito, slightly beveled. Para kung may kunyari, may magwell siya. Yan, sabi ko ito, wala, no? I don't have any problems ko i-carry ko to No? More on preference na lang. Uh, external safety ang gagamitin. So, depende kung anong baril nyo, doon kayo magte-train. Pagka mag-carry naman ako ng may load, mas preferred ko yung mga Springfield na mayroong ano, grip safety. Kasi, eh, eh na, na. kasi hindi talaga puputok yan. Kahit, basta hindi na de-depress yung grip eh. Hindi yan puputok. Ito by the way, no, tinignan ko itong Springfield. Ko, ganito ba talaga ang awang nito? Ba't may bu butas dito na malaki? Napakasagwa ah, naman. Hindi ko na matandaan eh. Kasi tagal ko na ito binili eh. ah, 12 years ago. May awang ba talaga? Yan? Sagwa naman. So, mas comfortable ako mag-carry ng loaded pagka ano, pagka may grip safety talaga. Hindi po po to kayo. Kahit ano, sumabit sa jacket mo or what. Again, ito, ganun din ha. Activate natin. Ayan, maliit lang naman. Anyway, so sabi ko moral preference. Ang gusto ko dito sa Tisa Sigana, makapal yung polymer niya dito, no? Unloaded to ha mas makapal mas makapal siya sa ano sa BRG9 yung BRG9 mas manipis siya eh. mas makapal yung pla yung ano niya mas makapal pero yung BRG9 naman mas gusto ko yung trigger flat face trigger tapos grip safety nga uh, tapos mas maganda ang ano tisa segana yung sights niya parehong bakal pero night sights to tritium night sights Etong BRG9, Ordinary 3, that side, iniba lang nila yung front, no? Pero, yan, steel pares, din na steel yan. Mas upgraded nga lang to ano, tisa sigana. Okay? Well, tatanayin nyo ako, ano mas maganda, syempre, sa panahon natin nga, na-mention ko na, ano, mas, it will go down to preference. Pag particular kayo sa brand, syempre, you will know, you will not go wrong with Springfield. Kasi matibay talaga to, Croatia. Nung lumabas to 13 years ago, talagang gusto, gusto ko magkaroon ng Springfield, no? Feeling ko, mas upgraded siya sa ano, sa mga Glocks, sa mga feature-wise niya, no? Mas upgraded siya. Okay? Kaso, mahal. Itong dalawang to, less than half the price. Hindi ko pwede mention yung price. Less than half the price. So, dito tayo. So, in between the two, ano mas gusto ko? Pag gusto ko na walang grip safety, eto, syempre. Pag gusto ko na may grip safety, eto. Ganoon lang Pero, basically, they are the same gun. Ultimo yung ano, slide eh. Kita nyo yung cut na to. Meron din sya nito oh. Parang same factory lang to. Iniba lang yung design dito sa part na to for uh, lightning. Pero yun nga, ang the best dito is meron tong logo ng PNP tsaka nakalagay PNP property. So walang kinalaman ng Pilipinas dito ah. Ginawa lang to ng manufacturer para maibenta sa Pilipinas pero hindi naman nila nabenta. Kasi nga kanik ang pinili. No? In terms of firearms, Ayan. Personal preference lang. Walang ano. Sa panahon ngayon, sabihin nyo, ah, mas reliable yung ganito. Mas reliable ang Glock. Ganyan, ganyan. Sa tingin nyo, ano, anong gun ba ang hindi reliable sa panahon ngayon? ba diba? Lalo-lalo na yung mga same price. No? Ito nga, ang baba na ng presyo, pero reliable pa rin to eh. Kasi nakapattern to sa Springfield XD. Last time pala, pinutok ko, no? Ito, kaya na gumamit ng Springfield na magazines eto i just found out etong Tisa Sigana hindi Naka-pattern sa ano uh, Sig P226 magazines hindi iba-iba yung ano niya hindi isa in hindi gagana yung mga Springfield magazines ko ilang napansin ko pa na kakaiba sa kanilang tatlo sa kanilang tatlo no Maraming pa naman ako magazine ng Springfield <coughs> hindi ko siya magagamit dito pero meron din akong magazine ng Sigpi 226 kasi ginagamit ko yun sa Kanik. Kanik tsaka sa Beretta. Basta may modify ka lang dun sa butas niya. Anyway, ito po siya, no? ah uh, Tisa Sigana Gen 1. Abangan nyo yung Gen 3. Nakalay away na yan sa akin, eh. Inuna ko lang to kasi babi ko ba ma ma-out of stock kasi eto ang hinahabol talaga dito eh. Yan tatak ng PNP no? San ka pa makakabili na nakalagay is property ng PNP. 'Di ba? Kung may pera lang ako, bibili pa ako ng isa nito eh. Just for the sake na yun nga, 'yung logo. 'Yun ang hinahabol ko dito. Plus reliable naman 'to dahil kahit hindi ko pa 'to napuputo kasi nga naka-pattern sa Springfield XD. No, yung mechanism niya parehas, yung internals niya parehas, yung spring parehas, parehas yung size ng barrel, parehas yung size ng ano, slide, halos lahat parehas. Iniba lang nila yung mga ibang details para hindi sila ma, ma copyright, no? Anyway, it's a good looking gun. It's a uh, what do you call this? Beef beefed up. Makapal siya, na matmukha ma, It looks and feel na matibay. Alam niyo 'yon, panahawa kayo ng barrel. Sabi ko nga testingin niyo yung mga Glock niyo sa kanik niyo. Pisilin niyo dito, eh. malambot. Ito hindi matibay. Makapal yung ginamit na polymer or plastic. So sabi niya, importante ba yun? Yeah, importante sa akin yun. Kasi it reflects the quality of the gun. No? Importante para sa akin yun. And plus na na makapal yung polymer din dito. As compared dito sa BRG9. Mas manipis yung BRG9 eh. Anyway, so it will boil down to preference lang guys. Para sa akin, dito sa tatlong to, wala talagang mas magaling. Kasi parehas sila na ano eh. Parehas yung mga internals niya eh. Parehas yung mga sukat. No? Halos parehas yung mga dimensions. And yung mechanism niya, parehas sa parehas. Nagkakaiba lang nito sa external safety nito. Pero other than that, it is basically the same gun. No? Uh, um, naalala niyo yung pelikulang Hitman, the lotion barrel. Ito, pwede. Kasi magkamuka naman eh. Halos magkamuka. Uh, ah, ito nga, tatlo eh. They are basically the same gun. Hopefully, ginawa nila mas mahaba eh. At least siguro mga one and a half inches para mas mukhang ano, mamahalin. Okay lang. So, let me know what you think. Nag-enjoy ba kayo sa ating video for today? Tisa Cigana PX9 Gen 1. Gen 1 pa lang yan. Ha? Yung Gen 3. Mas maganda. Okay, guys. That's it. Thanks for watching. Bye.